Dalawang bagong school buildings ang opisyal na binuksan sa mga barangay ng Santo Rosario at San Agustin sa Candaba, Pampanga nitong Huwebes, July 2 bilang bahagi ng pagpapalawak ng mga pasilidad para sa edukasyon. Unang pinasinayaan ni Vice Governor Dennis Delta Pineda at Candaba Mayor Rene Maglangke ang dalawang palapag na gusali na may 6 na classrooms sa Gulap National High School sa Santo Rosario kasama ang mga guro at mahigit na 200 estudyante. Naglaan ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga ng 11.5 million pesos mula sa Special Education Fund para sa proyekto. Kasunod nito, binuksan din ang isa pang dalawang palapag na school building na may 6 na classrooms sa San Agustin Elementary School sa Barangay San Agustin. Kompleto ang dalawang bagong building sa comfort rooms, armchairs, blackboards at ceiling fans upang mabigyan ng mga estudyante ng mas maayos, komportable at mas angkop na learning environment. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balita ang tuto. King Balen Susuyo.